Inamida ni Agriculture Undersecretary for Operations Leocadio Sebastian na nagkonbinsya ng Sugar Regulatory Board at umirma sa resolusyon para sa pag-aangkat ng nasa 300,000 metriko toneladang asukal. Sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na inamin na rin ito na walang pahintulot ang lahat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang ginawa. Natanggap na namin po ang isang liham galing kay Leocadio Sebastian. Nagpadala po siya ng kanyang resignation. Ay, ulitin ko po, nag-resign na po si Undersecretary Leocadio Sebastian ng Department of Agriculture. Gayunman, sinabi ng kalihim na hindi pa rin ligtas sa kaso o pananagutan si Yusek Sebastian kahit nag-resign na ito. Although he has resigned, if there is criminal liability here, hindi po hindi siya safe. Ngayon, titignan natin yung resulta ng investigasyon kung kinakailangan pa ng mas malalim na investigasyon that will require a law enforcement agency. Sa ngayon, ang nakikita natin, the investigation is primarily administrative in nature. Bukod kay Yusek Sebastian, tinitignan na rin ngayon ang pananagutan ng iba pang miyembro ng board. Nilinaw rin ni Secretary Angeles na walang kinalaman si Executive Secretary Vic Rodriguez sa pag-aangkat ng asukal. Sa katunayan, siya pa ang nagsabi sa Pangulo sa nangyari sa SRA Board. Walang kinalaman si ES sa importation, nag-issue siya ng direktiba na gumawa ng importation plan. Okay? Saan ang galing yung importation plan? Aba, edi sa Pangulo din natin. Ang importation plan ay mahalaga para makita kung kailan kinakailangan mag-angkat, magkano ang kakailanganin pondo at kanino tayo kukuha ng supply ng asukal. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.